apan dili di ay. You know, true or false, but nothing. Abi mo, dili apan mao di ay. And false is not true. Itago na lang ko sa pangalang Albert, pero tatalay itawag sa kuwang. Just call me Albert, but just call me again Tata. Nagpuyo ko din sa may uyang guren kay dool raman sa kong gitrabahuan. I'm here in Oyanjarine because I'm very near of my work till I'm dying. Akong trabaho dolanday, mixer ko og pintura din sa may uyang guren. My work is a mixer, pintor mixer. Akong asawang si Ami nag-abroad sa Hong Kong. My wife Ami is going to abroad. Staying a very long time ago. Samtang naning kamot siya sa laing nasod, ako po naning kamot tugod din isip tigmix o pintura. When my wife is working abroad, me here in the Philippines, I work as a mixer of paint. Any kind of color, any kind of paint. Hagay ko mukha pa na dolanday. Makita lang ko. Unsang kulura, sundugon ko na. Yes, any kind of color I give you, Dulanday. I know that. Sa paglarga ni Ami, dito na nagsugod ang tanan. Ang gapnod sa kong kinabuhi. When my wife left me, and this is the story of the saga of my life. O ginining! And this is Anay tabo! what happened. Ma'am, di ba bali paigon akong sweldo diya? Ay, kulang yung kayo na pang. Titing kulangag yun. Kabalo ba yung ka pang, nagatig ambisyon sa itong pamilya. Ako kayo pangandoy yan itong pamilya. Kabalo biya yung ka, oh, tanaw na itong balay, oh. Sige na tagrinta. Anak! Mapalang anak eh, lumanta dato kayo. Nagstoryahan na misin mong mama anak. Ikaw, katog na dito. Sige na. Ang saman anak. Kapag kasi balik ka kami na. Balik-balik. Sige na. Pero magkakabalon mo litok anak. Sige na, katulog na dito. Good night. Good night, Mama. Ako lang yung ginibataan ni Mapa lang yung istorya. Kita ay isa na tayo up gamay. Mapa na dayon. O sa may kwas itong anak deribe. Kaugmaon sa itong anak deribe ko mo abroad. Ma'am. Lay, Nakaikahatag anak. Gusto na ko paskulawan na siya mga ninating paskulano niya niya. Katalaw ko pindur. Yan ko mo bala ka. mahilap mo ka. Mas may unahan ka na ako kay para musugot ka. Gusto ko manali mo na mutaa ka. Sino mo? Ang dami manali mo. Tak.
Ang saan mo nalimutan? Wala ko yung gagawin sa Bilumay ko lang, mubali na lang ko kay Boss Alvin. Sige kang bali na imong musalbin. Sige kang bali na mo. Otto mo na imong musalbin mo. Manugay, bali-balian kita mong dua. Ikaw, pasalamat ka ni ka, buotan ka ng mga mo. Usay ko ang Bitaw nato. ka naman ginapabutan-butan, pero wala ka balosa. Huwag gigaban upan na rin ka, las gawas niya ay magkuhan-kuhan mo dito man sa mga kahilayan. Kunya, kung di ko mabrad, matag di mo ako sa gusto sa mga anak, sa akong anak di ay, sa itong anak. Papaskwilan mo siyang mga gwapo kay iskwilahan. Sige kagutang, sige kagutang. Pero ito anak, gusto ko rin paskwilahan sa ako anang holy night. Sige, wala ka rin. Wala ka sa may kapaskwilan ako anang ito, kapit si mahal na wala. Sige na. Okay, bantay ka ha? Lako. Sugot ka? Napabalik ko yung mabuhat. Sugot na lang ko basta. Basta nyo yung mangita kaglahin na kasgawas ha? Muna kayo ng thinkers and the doers. Muna yung mga buha, muna yung mga lalaki. Muna yung mga binuhatan siguro. Ano yung na bang Bob? Mga niya ka naman, alam ang kangal ka niya ako, pang ginabuhay mo nila tao. Lagi yun. Lain mo sa tani mo, alam mo. Mga tugod na lang. Tatong tao. Ma. Salito na nato ni kayo mo abroad na rabot ka. Uy. Tatong tao. Sama, mahilak pa ko karon. Patuhog na lang eh. Anak, kamu pag-amping mo din eh. Amping dito ha, bisimita kaglahin. Anya, sa may gusto, thinkers and the doers. Ana lamang ha? Pagtarong yun rin tata, pagtarong rapag yun kay ako dito, di ba basta-basta lang kung gantuan dito. Hong Kong ba yagid na? Ha? Hong Kong, Hong Kong na, layo kayo na. Wala rata na nga na. Dili na ingon nga, yangurin o kagdaw lang. Hindi na. Amping dito ha. Tingnan ko niya, anak. Ato sa mga nilang Uncle Toto Bronzo ni mo pagtambay. Amping ka dito ha. Ikaw ba po na rin, Pang? Sabi mo na po koron nga na, nabibig koron nga. Kita ako ng signboard. Ako na. Sige na. Anak ko di anak. Balik yun, balik. Luya kay kayo ka. Saan ka? Naman kay ka na kayo na mag-dinner. Ikaw daw ulit asawa, be. Ubang nga ni diya pag wala'y nasawa lipay mga ni. Nagpariya ko anong uban diya.
Saan ka di pintura eh? Kano lang mix lang ang pintura di okay. Ay order la, maning kolora, camouflage with light blue. Ikaw na nasabay. Ang saan naman tao kaya nga? Saan ka trabaho ka o magsiga ginoktok? Uli na lang kata dito, naka-duty. Kasi alam na ipa ko na. Ay, bro, ano na itarada? Saan problema nyo ni bro? Saan mo kami? Sige ko ipuha po ng mulimuli ko. Binuha mo na yung ganay. Bro, gibiyaan mo ko nag-asawa, bro. Pero ka nga, pag-ayok, yung baboy ka siya asawa. Mga ulam sa dana. Hindi mo mag-goal magaging biyagat mo asawa. Dali na sa ko, bro. At sa boarding house, di short dito. Pag-iwan tagi sa case dito na beer, gold-plated beer, pangkondisyon sa mga way ambisyon. Namimigsa ni Pintura ng bigay. Problema na ako i-mix na pero niya, ikaw i-mix, no? Tawanan eh. Si bugal lang kay kabawar ko dali. Bro, bro. Sino? Mixa na mi. Ikaw nga maldit, ikaw nga putol mo kayo, bantay ka niya. Saklaw ba? Uyo ba? Isip Gulitan. panguot yan. Paano mo? Ganito kasi yung paa ba? Samtang nag-mix ko ba? Ram, noon sa naman ka, Ram? Nagustuhan naman mo siya, di naman managbaho. Ay, Ay, boss. Boss Alvin! Mali! Saan si Boss Alvin eh? Sige, kumintaw si Tiwa kay Bonus. Yes, huwag nagka-game lang yung karoon ba? Skwinta. Basta! Ay, 100 boss. Uy, usama na ako. Kumuha na lang na si Quinta ni mo, dumaga. Naka-resist ka, di ka magpahulog. Sa gulog-gulog na lang unta. Goal, boss. Goal ang imong isa kabatos, di ba, boss? Usa makatouch ka. Dahil magstorya na unta. Ano na ba pag-istorya na yun? Stats. Bro, ha? Niya, bro. Ram, gamay na lang di ka kasi kuwaram ba? Puyo ka, Ram. Ayun, pag ilana po, wala ba ko magpatol tayo ng tiguwa nga kagaya sa nanimaho ng magkangguan, nanimaho ng magpulitap daw. Magstorya tayo rin ka. Dali. Basta bahala, di ba? So, sige, kabili bahala na hindi ko, X. Ay, yung babae sa mukha niya. Just now. Ganong galuyaman ka na. Ginahaba ka mo trabaho ta. Ganahan pa man, boss. Dumigaw lang yung gusto ko sa awa ko. Ano ba ginakin ang itama ng trabaho? Ano ba panginabuhi? Salamat kay boss. Bali yun ako, boss. Naunan din ako ginasta ng studyang. Mula kagalson. Akong tauhan sa onostano, musing kasadbas. Pati akong sekretary sa una, masuko na lang niya. Masing kasadbas. Sino ko, boss? Mang baon sa mga anak, boss ba? Salamat sa kumputan sa kay kong ama. Ano ewan pa ba? Salamat yung kay boss. Tabang na kayo ni boss. Papamagod ka. Padala si Ami good kay nagulat kay ko siyang tawag gani. Basta na sa dito kay. Ihanay pala daw niya tanan. Ay, okay lang na. Sige na. Pagtrabaho na dito doon, sa may gasto ni mo, di ka manalbaho. Hello? Oh, hello. Gusto mo ka diya? Ay, okay ra kayo ko diri pang. Ikaw, kumusta naman ka diyan pang?
Okay ra pod ko. Pero giningon ako. Okay na kay kung ano, taga nag-istorya, busy mo kayo mismo mong trabaho diri eh. Okay ra mong amo diha. Okay na kaya kung anak ko amo nga si Kuan, Sir Dave. Iso. Kasi na, Arabo na siya. Oh, half ni siya. Half Hong Kong, half Arabian. Para sa makamuli. Ha? Mabukit ba lagi kay kung kontrata extend lagi ni Pang? Balo ka na kung kontrata nga extend ni o kabalo ka sa kumuli pa kabalo ka juga ang kontrata lang ko dili maklaro kay extend ni. Ano malalipay ka Pang? Sa hindi pa nag-uol mga ganit ko kay... Sige mo kawas-kawas mong amo siguro no. Ano yung amo nga kama Albert? Sige kasi kay sakay ng yung love 5 niya o love 3. Loy, trabaho lang O mga sa anak pagbinig ko. na style labig ko niya. Kanang may mga amo nga na yung mga sakyanan kay mapatay kay limod. Trabaho rin ko na. Good. Wala ko nagsabay ay. Ito ko kay Dennis tambay. So sa standby dito. Ang patay ng bata ha? Oo. Sige Sige. na kayo. Trabaho na ko kay Nala si Sir Dave, sige tanaw sa kwadre yun. Hi Sir Dave. Oo, mga lagi na patrabaho na nila ko niya ako. Pag makatigom na ko gamay pa, ipadala lang ako pa nga, pero gamay lang ipadala na ko ha, dilita ko ha, kaya wala mo ko rin, udak ko ako ipadala. Sige. Ha? Sige. Sige mga ayo-ayo na ma'am. Sige, ikaw po diya, Pap, sige, laglaag yun. Kaya sakay ko na nang imong amo nga sa Alvin. Kaya sakay yun, kaya pagkilapag yun ang adaritag na. Buta na ay buta. Nakamoy ko Ikaw, ba? namin naman, butas kayo, pagkabot pala, pagkabot. Pero pagkabot sa gawas eh, grabe kayo, kasama ang sungay. Ha? Eh gani ba? Hindi ko mandamay pa manigad ya. Masalamat kay ka nagtrabaho. O, bitaw, ana ba na? Sige na. Basta ikaw noon diya. Think us are the doers. Oo, ginasa di sa magpabalance good. Mau na. Basla ko ba? Pagpapos mo sa kuha nga, huwag ako binatap ka mo kay mga lalaki na magigil pa yung linyada ng inana. Sige na, mabay na yun. Kaaway na punta ni Sige na, Juliano. bye. After 6 months, Oy, bro. Anong nag-uol mo ka, bro? Bro, nausari ka bro. Naaning naman ito na ni. Boleh bahada ni bro. Pasig straight na niya bro. Bro, di naman kami utang, bro. Di pa ko deliver. Gakso nga na ko. Uy ko. Ano mo ko giwakli, bro? Kasi problema ni mo. Bito pa, sige man yung sulti. May para makabalumin. Ang siya mangkay. May unom na kabulan ba? Nasa tabang sa usaw. Hindi mo siya makontak ba? Nah, mana ni akong gaingon ron. Mana ni, wala ni. Iyo ba na tulahin dito? Ana. That's the simple thinking. Yes, ana na mga bro, di Ay ba mo bro? pa nga na pagstorya ba? O sa manday na? Pila na katuig? 6 months? 6 months na, 6 months? Ha? 6 months ganyan, may mga tuig. Hapit, plus 6 months, pila man? Wala pa man. Kaya di na ginagawa mo magkontak na, kaya yung ba na naglayang lalaki dito? Bito, bro. Mapitri na lang ka sa ka, bro. Kaya mag-enjoy pa ka. Napaka-short. Puyo mo ba yan? Puyo mo ba yan? Ang puyo mo ba yan? Dili na yung anak mo asawa. Buluhod ko, di mo ka sa pa. Bro, dili lang ka sa bro. Puyo dia. Awa dia. Hello, Michael. Hello.
months. Sama lagi, gimana tuh saya kuaran laki-laki? Sama ni bro. Sama gina macam kaya ke kan atau kana hukum yang Sama bro, ay kamalak na may nabudari. Nabay ni short, mag-enjoy pa ka. May is beer nga, cold plated beer. Pang-kondisyon sa mga wayang Nang usa ka tuig. wala lagi. Bini mo bro, wala dyan bro. Kaya kabalo ka, kaya kung nagpakontak pa to si mo, kontak na to ni mo, agad. Abot pa sa botan. For the final chapter of your life. Ayun na mo katawa ng hila bro, yung dila bro. Kani inana kang ilang ni mo, doon naging bada na, straight na dre, oh. Ha? May pabit. Sa hospital na naman na nasanahan. Ano daw sa mo dyan? Ikaw po, sige po mong tutsak mo na na. Bro, ay kabala ka bro. Biyagan mo asawa, dili na kasakuha. Kaya mag-short, magkailan magkakisa ka. Cool, plated beer. Pang-kondisyon sa mga ambisyon. On my face, on my face. Pintura, himnon, gano'n. Pero ayun na ng pintura. Sayang kayo na napakundi pa na. Kung ano sa customer, tagaan pa ko. Ay, badlong ka ninyo. Ito, himnon ako. Ayaw kayo gipatimpla pa na yung dinis na. Gipatimplas pa na. Sayang. Mabaim na. Mo ano, kung nahangulan na. Pagtimpla rin kong lain dito. Imna na, imna. Kami bababa ni nanok. Sa magkama makag... Adaon na ba natin pwede ba? Sabi niyo, Ano bro. yung katawin? May magka, umiyak ng mga tawas, magkanahan mabugabon. Tama na. Inagal mabugaulat, di mo? Ang sa kape. Ikaw, bro. Dalik lang ka eh. Di na naman tagal rin. Tagasunod ka, tagal man ka. Bro, ay kasakuha mo na bro. Pemno ka na kung isa kagkis gabi. Bay, last na lang ka bay ba? Ram, last na lang ka Ram. Ano ba? Ay mo. Ano ba kung kalimot sa mga buhat sa kuha, puntag sa iyo ha? Ano gusto mo kong gibuhat sa mga? Hasta ilalim mo, anong mga sama kami? Kipuka lang ka na ko ano. Ano dito mo yung ganun pakawon? Gato ko mag-uugal na mapandol ko tuod bro ba. Akong gigunita. Mag-istorya ka, kaligay. Bro, boss, dali lang pa mag-istorya na boss. Ganun dito. Hindi siya secret. Marami na naman siyang rizal, boss. Hindi siya secret, boss mo. Ikaw, last na lang din mo. Dinadingay rin nyo. Boss, kung mainom ka ng pintura, o minom ka ng beer, tanggalin mo ulo. O sa magita. Hindi nakagana mo trabaho. Wala na mo kanikunta ka siya, boss. Wala ikunta ka ko sa boss. Ay, kunti siguro layo. Kabalo ka, tata. Wala pa sa kabalo ko sa gilongdan. Ato sa ulaton sa tiluan.
bago ka magsisisyon. Napakay anak niya. Ayaw sayangan ng imong kinabuhi. Sama, kaya ito na lang ka mo niya. Tawag na anak. Yes. Ram. Ito na lang niya. Usaman mo! Dali ko, boss. Saman, boss. Dali ko, boss. Dali ko, boss. Dali ko, boss. You need my help? Dali ko, boss. Ikaw, good. Di ba good? Kaya pag sige, kuhaan kay gusto ka ng split jacket, ha? Yung lagi sige. Hilak-hilak kay. Saman ka. Ha? Bro, udari bro. Mga kanya mga buhilag sa babae kay nagamakang babae. Sila, mahilak na ko. Sila. Oo nga eh. Mana, mag-relax ka lang eh. Abing kami sa kasa kamabot. Sa Luzon, sa Visayas, at sa Mindanao, nakangkay ka. Anak mo na kung gitonlo ni mo, di ba si kakabalo? Di ba? Bro, si paminaw ng 2 years, bro, diri ka. Abi naman, bro, kung ako'y mukha ba sa balay, bro, di ka magmahal, bro. Mag-inom ta. Ako'y bahala rin mo, bro. Sige, sabay lang ako para makalimot ko. Ito na sa boarding house, bro. Oo, wala. Make sure, magaling ko, bro. Ayaw kayo, tigasang tayo mo lang. Ibog di kayo ng ganyan ng kaya kaya sa Vicilanda. Bro, tawag na si 2 years, bro. Agi na ka na, hinig ang dosage, bro. Dada, sige, bro. Im na ako pinagmaya, bro. Im na pinagmaya ka, bro. Ano mang ganyan? Bugool, magagawa, di ba? Gusto rin mga bro, doon lang mga isang ngaping bro. Bro, kabalo. Ano, bro? Kabalo, pwede ka sa Uy, talo bro. Tilapan ako ni mga bibnal. Okay. Bro, nilap mga kaping bro. Bro, wala lang ka nalahugaw, bro. Ako lang itilapan, bro. Hugaw kayo, hugaw mo, bro. Hindi ko kung kinanglan bro. Gusto na kong babae bro, mabakalimot bro. Bro, ikaw ba? Babae, ina na alam ko, bro, mga babae po ko, bro. Bro, Hindi makaya bro, hindi makaya bro. galing mong short, bro. Dahil kuotan ko ni sila alam, bro. Pero, Ayaw bro, ayaw bro. Okay, okay. Ayaw bro. bro, masanitas, yo, masanitas. Ayaw, siguro ko na daw. Bro, ikaw, bro. Ikaw na, bro. Gusto may gusto ni mo, tagaan ka na kong chicks niya pag umanaw. Ako na po. Saman, tawagan ka na ko na ako kay Elatus Pitra. Tawagan ako. Hello, Pet. Buhay ba na ka, Pet? Pet, kining tagay kong chicks mo niya, ka nang estudyante ka na bago lang gilabang uniform, ha? Ihatag na ko din sa kuwag, amigo kay goal kaya. Ha? Okay. Hello na. Gusto Ayun na kong uniform ka ng buwan. Kanang chicken ang sayal. Sa bro? Chicken ang sayal. Kanang chicken ang sayal. Kuha lang diyan na si Luyo. Si Luyo siguro naman siguro din mga buwan. Ito tagay may provide may. Pila man eh. Wanto? 700 lang. Kaya mo lang yung kwanta diri. Galaw-gaw kay ka. Imuhang ito. Wala na, huli na ko. Na, bro. Okay. Pet, ako na bahala si mga pet. Kaya manabong mo ko, ako bahala mo, ha? Okay. Huli na ko, wala. Bro, ay kabala ka na. Maabot, inom mo, ikaw ba? Ayaw kabala ka ba sakit ako mana. Pag man sa chicks, ako na po na. Amis ako na. Mainit ka na yan. Sabi na, piki ni. Dali, pangalan ni mo, amiga. Shira, to the rescue! Hi, Shira. Bro, sagal na mga na, bro. Bro, mananaw na ni mo, bro. Kay hubog na. Ayaw ko nga nasa kay... I'm still 18! Tanawa. Bro, 18 years. Tanawa uniform. 18 years ang servisyo bro. Tanawa na gano'n. Maasa mo kayo. Wala ang nagsulti na po ni si Bro Bisoy. Si Bisoy nag-isulti sa kuha ni.
nga kuan ni kagumkum kayo ni. Ayaw ka kuan di ay karingga niya. Sa ay pamili, sir. Ay pag-juicy-juicy niya. Kaya kay kagwapo. Ikaw, sakit magkakay manulti po, Chira, ha? Ayaw Mas kayo. may manak ka mo mga lalaki, no? Kamu pa'y lipayan, kamu pa'y mamili. Oh. Ay, di na bakit mo kagwapuan. Sige na. Sige na, bro. Kaya ganda ka ng oras, bro. Sige, ganda ka ng oras, bro. Sige na, basta kayo sunod na ako sunod di mo, bro, ha? Bro, klaro ka na, bro. Dali na, si pamani mo, sir. Tata. Ay, dali na ta. Batuta ako, Pi. Dali na. Ay, nasa latik-atik. Uy, ikaw. Iyo ba? Na, dali na, tiri. Sira, dalian. Sira, kaya pala kayo sunod. Para makuha nila lamog-lamog sa tutulan. Pagulat ya, oy. Dali na, lipayan di ka. Makalimot ka sa mga problema. Ayaw na lang siguro. Isa, anak ko, tiri. Pamilitihan ko ni mo. Wala pa mo nag-down dito, ha? Lugi kay Kwan, eh. Larapat ako'y customer ganiya. Nag-bike nung may akong customer, bike na pula. Sige na. Hindi lang ko. Ayoko order din. Hindi ko. Sige na. Umo na. Di lagi ko. Ano naman, lugay pa mo na. Enjoy lang ako ninyo na, bro. Para enjoy, di ba? Basta man, pinapit. Bro, papel na lang mo na, bro. Dili ko, bro. Dili ko, bro. Wala mo na, bro. Dali. Di, ayaw ba? Ay, Dagan ko. Wala mo na. Bro, nakako na yun, bro. Bro, ay, kumata ko, bro. Kasi mo kabayasan eh, galaw ko. ay, bayarin ko. Ayaw ko ka na lang kay pariyara biya tapos ikumato ko ng Ay, kita na lang. marpla ko ng kuya sa sumo. Kita na lang. Ew. Anak, Ayaw na nagabalaka pa. Kay mo rin ito si mama pa. naging tanak. Kapag naman ito mama pa nga. Kasi dito ka kwanta mo. Mawali na yun ito mama. Ano naman yun? Wala mo yung mga ko'y gabihin na. Ang presa, anak. Di ko yung ungo palang inuuna. Yan, piling ungo niya itong adil. Sige, magtuwa na istorya nga gyanag ungoy. Wala, di mo na Ano yung ungo lagi diri? Sige na ba? Ami? Tata, May balik na. tata, muta, bantay, pata. Pibalik ako, kay gimingaw ka ni Paselo, ako ta, kay gikulong ka sa kong amo, wala ako kakontak ni mapilalagad doig. Tagay sa katuig ka nga ka kontak mo. May nakaulit Di ka. siya katoy kong tulong kanlaw, ya. Nisibat ko. Salamat kay Hindi na kinakabalik. ko makaya dito, hindi ko kasama sila yung distaryahan dito, hindi na ko mabalik dito. Hindi rin anak ko. Anak pala, anak. Lupag na. Salamat po. Salamat. Selfie. Sige anak, i-open na yung cellphone. Okay, 1, 2, 3, okay, sa pa. Waki. Waki na kayo na, oh. Salamat kayo. Hindi ko bumalik dito. Hindi ko bumalik dito.
Lipay yun kung nakabalik pa ako asawa Dolanday. Karon pa dahil nga po ko nagtrabaho dito sa paint house sa may iyang ko rin. Padahin nga po na kung ginamik sa mga pintura. Kamaghatag og kaanyag sa color. Mura po doon kinabuhi na ako. Colorful po kayo. Usahay dark. Usahay light. Oh, wala yung Pero nalipay ko nalagpasan na mo ning maong suliran sa among pamilya. Dagan kay salamat si gayon Dolanday. And more power. Hangtod sa sunod. Kini niyo suwat magtatampo.